Pabalik na kami ng Port Bell. Natapos na ang oras ng aming paglalayag. Napakagandang view, experience dito sa sailboat. Kaya kung may time kayo guys, try nyo rin. Napaka-relax ng music, konting chill, tagay-tagay. Ito, papasok muna tayo rito sa yacht. Ito sa mga yacht club. Yan yung Mira Magnum. Yung likod ng Mira Magnum Mall. Malamig yung panahon ngayon kaya wala masyadong tao sa labas. Mahangin pa. Guys, sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe dyan, paki-subscribe na rin. And click the notification bell for more video to come. Marami pa tayong papasyalan. Hindi lang dito. Ayan. Ayan ang mga yate. Ayan ang yacht club. May dry dock. Pero sa ngayon, konti lang yung mga yate ngayon. Summer. Sa summer, makikita nyo rito napakaraming yate. Ang lalaking yate. Talagang magugulantang kasi ganda ng mga yate rito. Con canciones y libreto creados por el propio artista, un elenco de primer nivel. 18 euro lang pala mga kalagalag ang arkila rito sa hapon. Pag mga alas 5 last trip sa hapon, 18 euro lang, relax ka na.
sounds ka na. Hindi pa masyado crowded. Kaya try nyo guys. Every time. Mga 1 hour and a half ang biyahe. Na-experience nyo na lahat. Okay. Yeah. Finish. Back to port. Back to Port Bell na mga kalagalag. Tapos na. Ayos na yung gangway. Ready to go. City Sailing.